Hello guys! Welcome back to my channel. Actually, sinulog di Raby, Papit Senyor. Yay! Energy. So, nagprepare na mi. Ang mga langayan niya, Yuyi. Sino na siya langayan? Kasama kayo, sinulog outfit niya, wala kang sinulog. Nakakay ko an. Naka-penalty ba yung tak? Kaya pa kayo kanya, wala ka nang sinulog. Hindi gigopahan mo. Saan may gopahan mo? Saan may gopahan mo yung board? So, ready na ta? Ready na ta, girls? Kaugla ta. Ready na. Bago chiko na mag-babe. O, saan ako buwan? So guys, mag-sorry meron sa sinulog pero pero kalainan sa mga YouTubers nga mo ala akong Cebu, vega na sila, vega kay mga shots kay mag-sorry mo sa parade, di ba? Mag-apil-apil sa parade, sutsag. Sa among trip adto mi sa libre, suot. So basi ganahan mo try nyo next year. And we're down. So na namin sa Birama. Actually, ito may malusot sa may luyo sa kilid sa Abiliana para di namin mag-ago-ago. Natodol man sila. Mokuyog rami. So nagkabuang ang mga sakyanan karon. Nagkabuang ang mga ruta giguba. So padong namin sa Orhelio. Bet, senyor! Shout out sa mga Albrin Des. Hoy Albrin, arte na kay ka. Puy. Grabe ka Albrin. So karon naglakaw namin, nagsugod na ang walkathon kay gubot na kayo. So guys, wala namin naabtan nga street dance. Kailangan yan kasi ibor. Langayan siya, langayan. Si Jomar da. Naninood lagi. Muna rin namang mga naabtan mga artifacts. Ano, okay. Ay, gamer. Pagkuhan ba? Okay, siya mo yan. Hindi pa kaya ang ipabutak ng mga naong. So dire minisuot sa unsa nga area bes? Video kaya Pitsinyo. Agi lang me. Diba? Tanang skin na naka-party people. So nagi mi dire kilid sa Angel's Burger at bang sa Imol, then dapat Orhelio ni, di ba? Oh, gawas mi sa kanang gawas o exit sa Abiliana. So nakalimot na si Chris kung asa agi. Good luck kung makaabutan ni. Senyor, agi lang may. Senyor. Senyor. So naabot na mi sa Abiliana, naabot o kinsa na. Oh, na-short tasta na po, kung magiging kinsa. So ito yung siya. Basta sa naka-disadvantage mo din ang mga performance, hindi naman ayaw sa street. Kaya nanglakaw na lang sila. So, puro na lang ni props na tumakita o mga gamit. Legit kayo siya yung mga kuan. Presentation. Siya pa kay kate. Fun girl. Ultimate fun girl. Jeneline na. Rat, Jeneline ra ba daw? Asa mo galing Indonesia, fan magug ka. Asya good. Ang mga tao makakaartista. Perks of having a boyfriend.
Dero, nasangit sa Smart. Smart yung hinungdan. Ang paging Smart, alam mo, tang-tang yung banderitas. Oh my God! Bayong reaction! Sige guys, wala na. Humanami dire. May pakit sana. Nahinamot guys, then murag. Nahinamot guys, ito dawa. Langang nga. Diba? Saan na lang? Saan na lang pagka-fangirl na mga mega? Kita ba rin siyang Mitsubishi kanina? So, manami, magdala pa sa next stop. Next stop, Santo Niño, kay makig-meet sa ibor sa mga friends. Dili, oy, kanang pwede tamanin ba dito? Kaya wala Sure! tulungan lawa. Kailan kang Gima day? Hindi, di mo dyan. Wala yung ay, mag-video lang to na sila. So, patong na-exit, and we're go. Ay, naka-flash ko. Nagkanan ko ang sinina. Hindi na ako ganahan. Yan naman. So, pamalit ito ako sinulog shirt kaniya. Dito ako yun yan. So, mag-urong. Kapoy magpamalit dash. Lahi mo na akong gipangit na love life mo. Nakita mo sa mga destiny, oh my gosh. Uy ba? Wala pinakagwapa na mo. Ay, sa vlog ko eh. Ay, sa vlog. Ay, video mo na dahil. Ay, lipat. Mas shoot ba ako? Sa Ibor. Kaya meron sa Colon, going to Santo Niño. Mga pinaka-center sa Cebu. Maka-text na daw. Oh, maka-text na. So karon, pero naghuhuwat na lang may kung asa sila dapita. Cute ang gilid. Si Janelle Nadlawan sa Aral. So, saan namin balita, Kats? Wala. Sa misa. Nagawa sa misa, mangita misa mong ka-collab na team. Sa